Hello mga ka-agri! Andito po tayo ngayon sa Tabon San Jose Farmers Association at kasama ko po ngayon si Ma'am Jessica. Hello po Ma'am Jessica! Hello mga ka-agri! Ano po ba yung iluluto po natin mamaya? Bali today po ang iluluto po natin ay dynamite. Ang anghang! So ito po ay dynamite ala Tabon. Tama po ba Ma'am Jessica? Yes po. Ayan, pero bago po ang lahat, bago po kami mag-harvest mga ka-agri, ano po ba yung tamang panahon para sa pagtatanim po ng mga siling panigang? Pinaka-the best time month po talaga itanim siya is May. Kung saan po is makukuha niya po yung price na maganda is like on August or September, mga ganun po. Ayan, ready na kami magluto ng dynamite ala Tabon at kasama ko pa rin mamaya si Ate Jessica para ihanda sa atin ang yummy na putaheng ito. So now, natapos na po tayo sa pag-harvest ng siling panigang at ngayon tuturuan naman po tayo ni Ate Jessica kung ano po ba yung step-by-step procedure ng paggawa po ng dynamite ala Tabon. So ano po ba yung unang step, Ate Jessica? Bali, sa una po is tatanggalin muna po natin yung buto ng siling pamaksi para po hindi po siya ganun kaanghang. At ang payo po ni Ate Jessica ay gumamit ng gloves. And isang paalala din po namin, ka-agri, mag-ingat po tayo sa paggamit ng kutsilyo para maiwasan ang pagkakaroon po ng sugat sa inyong mga palad at daliri. So yung pag-cut either dun sa gitna or sa side. Yes. And ang pag-alis po ng sili or buto sa siling panigang, gamitin po natin yung may gloves na kamay para maiwasan nating maanghangan yung ating mga daliri. Tapos po nating tanggalin yung buto nung sa siling panigang. Ano po ba yung dapat na susunod na step natin? Mas maganda po sana kung hugasan po natin siya para mas mawala yung pagkaanghang niya. So yun pala yung sekreto para mabawasan pa yung anghang. Yes po. Po, nahugasan na natin yung mga siling panigang natin at ito na nga po ang itsura. And syempre, hindi po matatapos ang ating agri-sarap nang walang palaman yung siling panigang po natin. So ano po ba yung tamang pagkat? Meron po ba dapat sukat para sa paglalagay po ng palaman ng ating siling panigang? Yes po. Depende naman po kung sa inyo kung gusto niyo po yung the whole po is lagyan or yung half lang po. Okay, sige po. Alam mo, pwede po pala itong bonding ng mga magmami at yung anak po niya para maturuan po niya. Karoon sila ng snacks, lalo na kung mahilig yung mga anak po ninyo ng mga maanghang na snacks. Tsaka perfect din pang pulutan to para may konting anghang. And ang next naman po ay ang ating ham. And alright, so ready na tayo
na maglagay ng palaman sa ating siling panigang. Bali, lalagay na po natin yung laman. Kahit naman po ano yung mauna, pwede po yung ham, pinaka-ham. Okay lang kahit lumagpas po siya. Then yung cheese. Ganyan lang po. Yung iba, kapag nagluluto sila ng dynamite, syempre yung atin, dynamite ala tabon, pero yung iba nilang typical na dynamite, naglalagay din sila ng hotdog or ibang gusto nilang matikman dito sa dynamite nila. Next po is babalot na po natin siya. So, ang cute ng ating dynamite size na dynamite ala tabon. So, itatry ko siya para ma-experience ko din kung paano ba ang paggawa ng isang dynamite ala tabon. Ayan. Pasok na po ba ako sa standards ninyo, Ate Jessica, or bagsak? Pasok na pasok. Ayan. Sige, gagawa pa po kami ng marami para ma-share po natin sa mga kasama po natin nandito. At saka naisip ko din, Ate Jessica, pwede din tong gawing business. Lalo na pwede nating i-value adding itong mga sili, lalo na kung marami po tayong stock or marami po tayong harvest na siling panigang at medyo nahihirapan na po tayo magbenta sa merkado dahil sa sobrang ani po natin, pwede po natin gawin ito at ibenta sa ating mga kapitbahay, lalong-lalo na affordable naman ito na mabibili. Balance ang anghang ng sili, ng cheese at ng ham. Certified Agri Sarap. Magandang buhay mga ka-agri! Nandito na naman tayo sa segment na Agri Venture kung saan sasamahan tayo ni Ma'am Jessica dito sa kanilang farm na Tabon San Jose Farmers. At sa ating masaksiyan ang iba't ibang activities dito sa kanilang farm. Kaya samahan niyo po kami. Tara ma'am. So ngayon po nandito po tayo sa kanilang taniman ng talong. At tayo po tuturuan ni Ma'am Jessica kung paano po ang kanilang tamang pamamaraan sa pagpitas po ng mga talong. Ma'am Jessica, pwede niyo po bang ipakita sa amin kung paano po ang tamang pamimitas ng mga talong? Okay. Bali, papakita ko lang po kung ano yung mga size na pwede na po. So, yung... Yes po. Ganito po ang mga tamang size na daw po na pwede nating i-harvest. Sige po, maghanap pa po tayo ng mga iba. So ito po ang ating mga dagdag kaalaman. Kapag may ganito pong mga talong, pwede na po din natin i-harvest kasi po ito ay mga reject. So ngayon po, nandito po tayo sa kanilang sitawan at tuturuan po niya tayo kung paano po mamitas ng sitaw. Kung ano po, pwede na rin po yung gatong size. Then, bali, ito po. So balik po tayo dito po sa kanilang sitawan. Patuloy pa rin po tayo namimitas. At meron pa po dito. Talaga pong napakalusog ng kanilang mga tanim po dito na gulay. Okay po, sa susunod na area naman po tayo magtungo.
So ngayon po mga ka-agri, nandito po tayo sa kanilang taniman ng pipino. At kanya pong ipapaliwanag kung anong klaseng pipino po ba ang meron sila dito. Ma'am, ano po bang klaseng pipino ang meron po kayo dito? Bali po, ang variety po ng pipino po namin dito is legacy po. So, iyon po siya, pinaka-variety po. Then, so usually po kapag nakikita nyo po siya sa market, binibili nyo po siya is yung makinis na po siya. Pero kapag po talaga bagong pitas lang po si pipino is may makikita po kayong mga spikes. Kung saan makikita nyo po habang pinipitas po namin siya. So ma'am, anong buwan po ba kadalasan nag-harvest po ng mga pipino po dito? Bali naman po kasi sa pag-harvest, anytime naman po pwede pong magtanim ng pipino. Kumbaga sa pagtatanim naman po, mag-aantay lang po kayo ng 35 to 45 days po ng pag-harvest po. Okay. So yun po mga ka-agri. So mga ka-agri, may isang bagay po ako na napansin dito sa kanilang farm. At nandito po si Ma'am Jessica upang ituro po niya sa atin kung ano po ang gamit po nitong teknolohiya na ito. Ma'am, pwede po bang isabihin niyo po sa amin kung para saan po ba ito? Bale, ito po ay tinatawag na weather station na kung saan is tawag doon? Sige po. Bale, ito po isang weather station na kung saan po is nalalaman po namin kung ano po yung magiging weather ngayong araw. Dito rin po is malalaman kung ano po yung moisture ng lupa. Then kung gaano po karami ang tubig ulan po na bumagsak dito po sa ating lugar. At syempre po, yung sa hangin po. Oh, okay, parang all for one po siya, no? Yes. Talagang sobra sa high-tech po itong bagay na ito. Maraming salamat po mga ka-agri sa walang sawang pagtutok sa programa pong naghahatid ng kaalamang pang-agrikultura. At nawa po ay nakapulot po kayo ng impormasyon at inspirasyon na magagamit po ninyo sa inyong pagsasaka. At para naman po manatiling updated sa mga kaganapan mula po sa kagawaran ng pagsasaka gitnang Luzon, ay i-like at i-follow po ang Department of Agriculture Central Luzon sa Facebook at YouTube channel. Dito ay makikita ninyo ang mga tulong na ipinamimigay po ng ahensya mula po sa pagtatanim hanggang sa pag-aani po ng inyong mga produkto. Muli, ako po si Ernest Payawal at abangan pa po ang mga inilulutong kwento ng tagumpay ng mga magsasaka dito sa ating programang Agri TV Central Luzon.